Sa tahimik na bayan ng San Mateo, lumaki sina Clara at Luis bilang magkaibigan. Bata pa lang sila, magkasama na silang mangarap, tumawa at umiyak. Palaging si Clara ang matapang, habang si Luis ang tahimik na tagapagbantay nito. Ang akala nga ng lahat, isang araw ay sila rin ang magkakatuluyan. Ngunit hindi iyon ang sinabi ng tadhana. Pagdating nila sa kolehiyo, nagkahiwalay sila ng landas. Naiwan si Luis sa bayan upang alagaan ang kanilang mga bukirin, habang si Clara ay tumuloy sa lungsod para mag-aral. Doon, nakilala ni Clara si Marco, isang gwapo at karismatikong lalaki na nagdala ng kulay sa bago niyang mundo. Nagustuhan ni Clara ang tapang at sigla ni Marco, ang kakaibang damdaming hatid nito sa kanya, at hindi nagtagal nahulog ang loob niya. Ngunit kahit masaya siya kay Marco, hindi nawala sa isipan ni Clara ang mga alaala niya kay Luis. Ang bawat yakap nito noong siya'y umiiyak, ang pagtulong nito tuwing may problema siya, at minsan napapaisip siya kung bakit hindi kailanman nagtapat ng damdamin si Luis. Sa kabila nito, itinulak niya sa likod ng kanyang isipan ang mga tanong. Isang taon nang lumipas, umuwi si Clara sa San Mateo upang magbakasyon. Naroon pa rin si Luis, mas seryoso at tila may dinadalang bigat. Nang makita niya si Clara, nagbalik ang mga sigla nito sa kanyang mga mata. Si Clara naman, hindi mapigilang mapansin kung gaano na ito nagbago. Sa gitna ng isang gabing punong-puno ng bituin, nag-usap silang dalawa sa ilalim ng puno ng mangga. "Luis, namiss kita," bulong ni Clara habang nakatingin sa malayo. Tumahimik si Luis bago sumagot. "Ako rin, Clara. Hindi ko alam kung paano ko napagtagumpayan ng isang taon nang wala ka rito." Hindi napansin ng dalawa na ang pag-uusap nilang iyon ay muling naglapit sa kanilang mga puso. Habang tumatagal ang bakasyon, unti-unting naramdaman ni Clara na parang may puwang sa kanyang relasyon kay Marco. Masaya siya rito, pero sa bawat sandaling kasama si Luis, may ibang init sa kanyang damdamin. Nagpatuloy ang kanilang pagkikita hanggang sa isang gabi, nangyari ang hindi inaasahan. Matapos ang isang kasiyahan sa baryo, nagkayayaan sina Clara at Luis na maglakad sa gilid ng ilog. Ang ilaw ng buwan ang tanging saksi sa kanilang muling pagkakalapit. Nasa likod ni Clara si Luis. Ang mga mata nito ay nakatuon sa kanyang paglalakad, at bawat kilos niya ay parang musika sa paningin ng binata. "Clara," bulong ni Luis, halos nauubusan ng lakas ng loob. "Matagal ko nang gustong sabihin sa iyo." Napalingon si Clara. Ang ngiti niya ay parang nag-aanyaya, ngunit tila may pagdududa. "Anong gusto mong sabihin, Luis?" Hindi na sumagot si Luis, bagkus isang maraang hakbang ang naglapit sa kanilang dalawa. Hinawakan niya ang braso ni Clara, malumanay ngunit may halong diin. Ang kanilang mga matay nagtagpo, at sa sandaling iyon, naramdaman nila ang pag-init ng kanilang paligid kahit malamig ang simoy ng hangin. Hindi na nakapagpigil si Luis. Hinila niya si Clara papalapit, at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Clara
ang pamilyar na init ng pagkakaibigan na ngayon ay may halong pagnanasa. Ang kanilang labi nagtagpo, unay marahan, na para bang tinutuklas ang hangganan ng kanilang relasyon. Ngunit habang tumatagal, naging mapusok ang bawat galaw. Inilapat ni Luis ang kanyang mga kamay sa likod ni Clara. Iniangat niya ng bahagya upang maramdaman ng buo ang kanyang presensya. Hindi na naisip ni Clara ang tama o mali. Ang tangi niyang naramdaman ay ang mga palad ni Luis na gumagapang mula sa kanyang likod papunta sa baywang, pababa sa kanyang hita at pabalik sa kanyang leeg. Sa gitna ng dilim, piniling tumakbo ng dalawa papunta sa isang tagong kubo malapit sa ilog. Isang lugar na dati nilang pinupuntahan bilang magkaibigan. Ngunit ngayon, ang bawat sulok ng kubo ay tila nagkaroon ng bagong kahulugan. Ang mga kamay ni Luis ay maingat ngunit mariing gumapang sa katawan ni Clara, at ang kanyang mga halik ay bumaba mula sa mga labi nito patungo sa leeg. "Luis," bulong ni Clara, halos nawawala sa sariling wisyo. "Ano ba tong ginagawa natin?" "Clara," sagot ni Luis habang marahang inilalapit ang kanyang mukha sa kanyang dibdib. "Matagal na akong nagpipigil, pero ngayon, hindi na kita kayang bitawan." Hinayaan ni Clara na tanggalin ni Luis ang kanyang manipis na blusa, at ang bawat haplos nito ay nagdulot ng init na tila apoy na lumalamon sa kanyang buong pagkatao. Ang bawat sandali ay parang walang katapusan. Ang pagdausdos ng kanyang mga labi sa balat ni Clara, ang paggalugad ng kanyang mga kamay sa bawat kurba nito, ang bawat halik na tila nagpapawala ng lahat ng alinlangan. Habang bumibilis ang kanilang mga galaw, naramdaman ni Clara ang kakaibang sensasyon na ngayon lang niya naranasan. Sa bawat paghaplos ni Luis, tila may sinisindi ang apoy sa loob niya na hindi kayang patayin ng kahit anong lamig ng gabi. Sa ilalim ng kanilang katawan ay ang kahoy ng kubo, ngunit ang init nila ang nagbigay liwanag sa buong paligid. "Clara," bulong ni Luis habang hinahaplos ang mukha niya, "sabihin mo kung mali ito at ititigil ko." Ngunit imbes na sumagot, muli siyang yumakap kay Luis, mas mahigpit, mas mapusok. Naging isa sila ng gabing iyon. Ang bawat haplos, bawat halik at bawat pagdaing ay puno ng damdamin at pagnanasa. Ang buong kubo ay napuno ng tunog ng kanilang pagmamahalan, ng bawat pahayag ng kanilang damdamin na ngayon lang nila pinalaya. Pagdating ng umaga, natagpuan ni Clara si Luis na nakatingin sa labas ng bintana ng kubo. Nakahubad ito, ngunit tila mas mabigat ang kanyang iniisip kaysa sa mga nangyari sa kanilang dalawa. "Luis," tawag ni Clara. Lumingon si Luis at ngumiti, ngunit bakas sa kanyang mga mata ang lungkot. "Clara, alam kong hindi ko dapat ginawa to. Alam kong may hinihintay ka sa lungsod." Hindi alam ni Clara ang sasabihin. Alam niyang may Marco na naghihintay sa kanya, ngunit ang gabing iyon kasama si Luis ay tila nagbigay ng bagong kahulugan sa kanyang puso. Lumapit siya sa binata at hinawakan ang kanyang muka. "Luis, ang nangyari sa atin..." Tumigil siya. Tila pinipigilan ang sarili. "Hindi ko alam kung anong gagawin ko." Paglipas ng ilang araw, bumalik na si Clara sa lungsod. Sa kanyang pag-alis,
iniwan niya ang isang liham para kay Luis. Luis, mahal kita, pero may isang bahagi ng puso ko na hindi kayang iwanan ang buhay ko sa lungsod. Ang nangyari sa atin ay isang sandaling kailanman ay hindi ko malilimutan. Ngunit hindi ko alam kung kaya ko pa itong ulitin. Sana'y dumating ang araw na mapatawad mo ko. Sa bawat salitang iyon, naramdaman ni Luis ang kirot sa kanyang dibdib. Ang kubo na minsang naging saksi ng kanilang pagmamahalan ay nananatiling tahimik, tulad ng puso niyang iniwang sawi. Sa bawat haplos, bawat halik at bawat gabi ng pagnanasa, may mga damdaming kailangang itago. Ang alaala ng kanilang sandaling ipinagkaloob sa isa't isa ay magiging isang lihim na bubuhay sa kanila, kahit na ang tadhana ay pilit silang pinaglayo. Ang gabing iyon ay hindi kailanman mawawala, ngunit sa parehong paraan, hindi na rin nila ito maibabalik.